Magandang umaga po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa Barangay 591, Zone 58. Santa Mesa, Manila. Nandito tayo ngayon sa loob ng barangay hall mismo at maraming CCTV. Ang mga residente dito ay napaka-safe dahil time to time ay nag-monitor ang taga-barangay. Kay saya ding pagmasdan ang mga batang naglalaro dito sa may covered court sa tapat ng barangay lang ito matatagpuan. Dito naman tayo sa may release. Ang unahan ng konti ay ang school ng PUP, Polytechnic University of the Philippines. Karamihan sa mga estudyante dito ay scholar ng bayan. At samahan nyo ako, pupunta tayo kina Kuya Rudy. Naghugis is ang kanyang paa, ating alamin, at siya pala ay isang pedicab driver dito sa may Santa Mesa. At sa panahon ngayon ay nasa bahay lang siya dahil hindi siya makabiyahe. Kinakapos daw ito sa gastusin sa araw-araw. Halika't samahan nyo ako, tutulungan natin si Tatay Rudy. Bibigyan natin ng konting sorpresa. Anong nangyari niyan? Bilangga ko ng Montero. Walang kumalay pa sa tulog ba? Oo, bilangga ng Montero. Sa oras na yon ay natumba daw siya at nawalan ng malay. Pagkagising niya ay ito, pilay na siya. Ang masaklap, tinakbuhan pa daw siya ng SUV. Nakarating na tayo dito kay Kuya Rudy. Shout out pala sa lahat ng taga Santa Mesa, Metro Manila. Hi sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan sa ngayon. Bago ang lahat, Kuya Rudy, may iabot muna.
lang, kumikurot parang buto, bumabalik doon sa dito. Di ba pumunta rito yung buto? Oo. O di bumabalik parang unti-unti bumabalik rito eh. Inuurong unti-unti ba? Oo. I-try nga natin tumayo ka. Tayo ka nga. Sige, apak mo lang. Buti nung nga lang, bantay Ayun, mo. nakakapak na doon. Ha? Naapak na. Ayun o. Kanina, nakaapak ka rin kanina. Oo. Hindi, pero nakagano lang siya, no? Ano, angat yung dulo ng bako eh. Ito, nalapat to. Ha? Nakalapat yung likod na. Unti-unti nang nawawala yung sakit eh. Parang pakiramdam ko dumidiretso. Di ba nakabalok gano'n? Oo. Parang pakiramdam ko dumidiretso yung gano'n. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat din doon. Maraming salamat po, TV Bisaya. Legit po ito, pahilot na po kayo. Wala pong bayad. Pre, maraming salamat po. Salamat, Salamat Brad. kuya. salamat. Maraming salamat.